Dito kami sa Starbucks. UN Starbucks. Ito yung aking dark chocolate cake. And of course, kay Mr. ay croissant. And yung kanyang cappuccino. And sa akin, caramel macchiato. And this is my husband. My handsome husband. Tired. Yan, nandito kami sa labas. Ayan yung labas. Nandito kami sa UN. UN. Yan. Yan, taas ng puno. Maganda dito. Maganda yung place.